Gagawa po tayo ng shabura. I-share ko po sa inyo kung paano po siya gawin. Recipe dito sa Saudi. Sa Pilipinas, ano po siya? Biskotso. Yan po tayong flour. 4 cups. Milk powder. 1/2 cup. 3/4 cup ng sugar. 1 cup ng water, 1 and 1/2 spoon of baking powder, konting salt, 1/2 oil, 1/2 cup. Tapos yung spices nila, yung di ko ang pangalan. Tapos 5 eggs. Tapos, dito po siya ilalagay sa tray na may sesame seeds. Ready na po yung machine. Gagawa na po ko. One hour later.